Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Araw-araw. At ngayon ay napapanood sa TikTok, Facebook at YouTube Live ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Mas masakit nga bang mawalan ng kaibigan? O yung ma-realize mong hindi ka pala talaga naging kaibigan sa kanya? Simulat sa pool. Kumusta naman yung lugar dyan? Nakapag-ayos ka na ba? Kapapasok ko lang ng mga gamit ko dito sa kwarto, ate. Maliit lang yung space ko dito pero ayos na rin. Kasya naman lahat ng dala ko. Ay, yung paligid. Kumusta naman yung mga kapitbahay dyan? Maayos ba? Wala naman bang kahina-hinala? Hindi ka naman ba napapalibutan ng mga adik? Mukhang safe naman dito, ate. May guard sa gate tapos may CCTV pa sa hallway. Tahimik din yung mga tao. Mukhang kanya-kanyang buhay sila dito. Kaya huwag ka na mag-alala. Mabuti naman kung ganun. Alam mo naman ako, kahit malayo ako, gusto ko pa rin siguraduhin na okay ka. Anong oras na ba dyan sa Pilipinas ngayon? Magka-alas 9 na ng gabi, ate. Kumain ka na ba? Ito nga, kakain pa lang. Ang haba rin kasi ng biyahe ko papunta dito. Parang buong araw akong nasa kalsada. Margo, masama yung nagpapalipas ng gutom. Hindi pwedeng ganyan kalagi, ha? Ngayon lang naman to, ate. Pag naka-adjust na ako dito, makakakain na ako sa oras. I-update naman kita lagi. Ay, nako. Kung pwede lang talagang umuwi at samahan ka dyan. Hindi pa rin ako sanay na mag-isa ka. Nung umalis ako, maliit ka pa lang. Hanggang ngayon, baby girl pa rin ang tingin ko sa'yo. Ate, huwag ka nang mag-alala sa akin. Kaya ko na to. Matanda na rin naman ako eh. Tsaka, hindi naman ako mag-isa dito. Magkakaroon daw ako ng kasama. Kasama? Anong kasama? Magkakaroon daw ako ng dormmate. Dormmate? Babae ba yan o lalaki? Itong si ate, napaka-OA. Siyempre, babae. Buti naman. Kinabahan ako dun, ha. O sige na, para makakain ka na rin at makapag-ayos ka pa ng mga gamit. Tawagan na lang kita ulit bukas. Okay, ate. Salamat sa pag-check sa akin, ha. Bye-bye. I love you. I love you too. Ingat ka palagi, ha. Dear Love, ako si Margo. Nangyari yung yugto ng buhay ko na yon nung college student ako. Galing akong probinsya. Lumuwas ako ng Maynila para makapag-aral
at maabot ang pangarap na matagal ko ng pinanghahawakan. Nagsusumikap si Ate Maria para sa akin. Siya nagpapaaral sa akin at tumustos sa mga pangangailangan ko. Bata pa lang ako nung magtrabaho siya sa ibang bansa. Maaga kasi kaming naulila. Kaya si tita ang tumayong magulang para sa akin, habang si ate naman ang naging sandigan namin. Bago pa ako lumuwas sa Maynila, marami na akong naririnig na kwento. Sabi nila, marami raw tukso, maraming gulo, at hindi lahat ng tao mapagkakatiwalaan. At aaminin ko, natakot ako. Pero alam ko rin na kung gusto kong matupad ang mga pangarap namin ni ate, kailangan kong matutong makibagay. Kailangan kong maging matatag. Kailangan kong harapin ang yugto ng buhay ko nun ng mag-isa. Pero may kakaibang saya rin sa puso ko. Para kasing may bagong pintuang nagbubukas para sa akin. Isang panibagong yugto ng buhay ko. At sa lungsod ng Maynila ko sisimulan ang kwento. Sino naman kaya tong kumakatok? Ang aga-aga. Hello, Darmaid! Hello! Sorry ha, nabulabog ata kita. Hindi, okay lang. Nakalimutan ko lang na ngayon nga pala dating mo. Ay, walang kaso yan. At least, di mo ako pinaghintay sa labas. I'm Rika nga pala. Margo. Margo? Wow! Ang sosyal naman ang pangalan mo. Nice to meet you! Nice to meet you too. Margo, Hmm? pwede na ba akong maglipat ng gamit ko dito sa loob? Oo naman. Pasok ka na, pasok ka na. Pasensya ka na, ha? Medyo marami-rami tong dala ko. Kailangan mo ba ng tulong? Ay, sige! Pwede naman! Nakakahiya pero go! Pasuyo na lang nitong bag, okay? Yung iba mamaya na natin hakutin sa labas, ha? O sige, sige. Akin na, akin na. Salamat! Lapag ko na lang dito sa gilid ah. Thank you! So, kailan ka pa nakalipat dito? Nung isang araw lang. Talaga? Ang bilis mo naman nakapag-ayos! Okay na lahat ng gamit mo? Oo, konti lang naman kasing dala ko. Nako, pasensya ka na. Ako kasi, parang buong bahay yata yung dinala ko. Okay lang. Marami pa namang espasyo dito. Galing kang probinsya, no? Ha? Paano mo naman nasabi? Ewan ko. Yung aura mo lang. Tsaka yung style mo. It's giving provincia vibes. Talaga ba? Oo. Uy, pero compliment yon ha. Kasi dito sa Maynila, halos pare-pareho na itsura ng mga tao. Pananamit, pananalita. Para magkakahawig na, no? Pero ikaw, ay, kakaibang atake mo. Kakaiba? Unique. Okay. Ayan! Nilabas ko na lahat ng gamit sa bag. Thank you ha, Marco. Malaking tulong. Walang anuman. Kunin natin yung mga karton mo sa labas. Okay, sige. Ay, Margo. Hmm? Gusto mo bang lumabas mamaya? Ha? Anong gagawin natin? Kung hindi ka busy, kape tayo. Marami akong alam na coffee shop dito malapit. Sige. Pwede naman. Nice! Gina yan ha. Kape tayo later. Si Rika ang kauna-unahang taong nakadaupang palad ko sa Maynila. Siya rin ang naging dormmate ko. Sa unang tingin, parang magkaibang-magkaiba kami. Si Rika, madaldal. Parang hindi nauubusan ng kwento. Kikay din siya. Mahilig sa mga abubot sa katawan. Hikaw, bracelet, singsing, at kung ano-ano pa. Ako naman, mas tahimik. Mas sanay makinig kaysa magsalita. Madalas, siya ang nagkukwento. Ako ang nakikinig. Kadalasan, tungkol sa mga karanasan niya sa mga lalaki. Mga manliligaw, mga nakadate, at kung minsan, mga taong nasaktan siya. Diba? Sobrang nakakatawa yun. Alam mo,
Kahit gaano ako ka-bad trip sa mga prof ko, nawawala dahil sa mga kwento mo. Feeling ko nga, pinanganak talaga ako para maging entertainer. Parang pwede ka na nga sa mga comedy bar. Pak! Ganun! Ikaw ba? Wala ka bang may kukwento? Baka lang ako nagsishare eh. Wala eh. Hindi pa ako nagkaka-boyfriend. Halata naman. Anyway, kung wala kang kwento, ako meron. Ano na naman yan? Promise ha, huwag mong sasabihin kahit kanino. Kanino ko naman sasabihin? Ikaw nga lang ang kaibigan ko rito. May manliligaw na ako. OA naman ang reaction mo, friend. Sorry na, na-excite lang. Sobrang pogi! At alam mo ba kung anong nakakatawa? Ano? Yung pangalan niya. Bakit? Ano bang pangalan niya? Rico! Rico? Oo! Di ba? Parang meant to be. Rico at Rika. Pag ikakasal na kami, ang wedding hashtag namin, Harika na, Rico. Corny mo! O kaya, eto. Hashtag, Amerikaniko ni Moriko ang makina ni Morika. O, di ba? Ano ka ba? Naliligaw pa lang, nasa wedding hashtag ka na agad. Eh, bakit? Malay mo kami talagang magkatuluyan. O, hindi mo rin masabi. Kailan mo ba siya sasagutin, ha? Pag ready na ako. Eh, kailan ka nga magiging ready? Pag sinabi ko ng ready, set, go! Baliw ka talaga! Uy, pero biro. Pag-iisipan ko muna. Hindi ko pa siya kilala ng lubusan eh. Malay mo, ex-convict pala siya. Uy, grabe ka sa ex-convict, ha? O kaya naman, cheater. O diba? Ay nako, hindi natin masasabi. Tsaka, hindi naman ako nagmamadali. E-enjoyin ko tong ligawan portion na to. Sinagot na ni Rika si Rico kinabukasan. Ganun lang siya kabilis magdesisyon. Bakit pa raw siya magpapatumpik-tumpik kung alam naman daw niya sa sarili niya na si Rico na ang para sa kanya? Halos araw-araw si Rico ang topic namin. Kung gaano siya kabait at kung gaano siya napapatawa ni Rico kahit sa simpleng video call lang. Uy, Margot! Andito ka na pala. Akala ko late kang darating ngayon. Oo. Ay, Ay, naku, sorry. Hindi ko nasabi sa'yo dinala ko si Rico dito. Rico, my loves. Si Margot. Margot, si Rico. Hello po. hello. Rika, pwede ba kita makausap sa labas saglit? Oh, sure. Ay, wait lang, my loves, ha? Mukhang may confidential chika daw si Margot. PRB. Yes, friend. Uy, ano yun? Bakit di mo ko sinabihan na ngayon mo papapuntahin si Rico? Biglaan lang kasi. Nakalimutan ko lang na abisuhan ka. Tsaka, di ko naman alam na uuwi ka ng maaga. Sorry na. Sa totoo lang, wala naman talagang problema sa akin kung nandito siya. Ang iniisip ko lang, di ba bawal bisita dito pag weekdays? Eh? Paano kung malaman to ng landlord? Di pareho tayong malilintikan. Baka pagbayaran pa tayo nun. Mas malala pa nga, baka paalisin tayo dito. Ang hirap pa naman maghanap ng okay na matitiran sa Maynila. Sandali lang. Parang OA naman kung paaalisin tayo. Relax ka lang. Nagkahulihan na ba tayo? Hindi naman, di ba? Tsaka si Rico naman yun. Boyfriend ko yun. Wala siyang masamang gagawin dito sa dorm, no? Kahit na. Iba pa rin yung may maayos tayong record bilang tenant. Ang sabihin mo na iinggit ka lang. Ha? Kitang-kita ko sa pagmumukha mo, oh. Palibhasa kasi. Walang dumadalaw sa'yo. Hindi
Hindi naintindihan ni Rika yung punto ko. Nagalit siya nung sinita ko siya tungkol kay Rico. Naulit pa yung pagbisita ng ilang beses hanggang sa dumalas na. Dumating sa punto, di na talaga ako pinapansin ni Rika. Unti-unting naging dugyot na rin siya sa dorm. Kung saan-saan na lang niya iniiwan mga gamit niya. May mga baso sa mesa, mga damit sa sahig at kung ano-ano pang kalat. Madalas, ako na naglilinis ng mga kalat nilang dalaw ni Rico. Pati share niya sa upa, madalas nalilate na rin. Doon ko napagtanto, lumalala na talaga. At gaya ng ibang bagay sa mundo, may hangganan din ng lahat. Pati ang napakahaba kong pasensya. O Rico, anong ginagawa mo rito sa labas ng dorm? Iniintay ko si Rika. Akala ko nga nandito na siya eh. Ah, ganun ba? Ayaw mo bang pumasok na? Sa loob ka nalang maghintay. Hindi na. Sinabi kasi ni Rika na pag nauna ako, dito na lang daw ako sa labas maghintay. Okay. Sige. Pasok na ako ah. Sige Margo, salamat. Teka, parang gusto kong pumatol ngayon ah. Rico? Bakit? Nabanggit ba sa'yo ni Rika na sira yung ilaw namin sa CR? Hindi. Ano bang nangyari? Napunde? Oo. Ito nga pumili na ako ng pamalit. Baka pwede mo kaming tulungan na ikabit tong bombilya habang wala pa si Rika. Sigurado, matutuwa yun pag may ilaw na ulit sa banyo. Sige. Pero sabihan mo na lang siya na pinapasok mo ako, ha? Ako nang bahala. Halika na, pasok ka. Ito yung bombilya, Rico. Salamat. Saan ba yung pundido? Yung ilaw dun sa banyo. Sige, silipin ko na. Ay, teka, naka-jacket pa pala ako. Tanggalin ko lang sandali. Una na ako sa banyo, ha? Sandali, sabay na tayo. Okay. Pasensya ka na kung magsasando lang ako, ha. Ang init kasi. Pawis na nga yung dibdib ko, eh. Tanggalin ko kaya tong bra ko. Margo, palitan na natin yung ilaw. Ay, oo nga pala. Tara na sa banyo. Rico! My loves! Di ba sinabi ko sa'yo na sa labas mo ko hintayin? Anong ginagawa yung dalawa dito? Ano naman gagawin namin ng boyfriend mo dito? At talagang nakasando ka pa? Ano? Pinapakita mo yung boobs mo sa boyfriend ko? Naku, walang ganun. Sabi ko na nga ba? Type mo talaga siya, no? Inaakit mo si Rico! Pinagsasasabi mo? Pinapapalitan ko sa kanya yung bumbilya sa banyo. Kasi alam ko naman na wala kang pake. Bakit kailangan siya magpalit? Bakit di mo ba kayang gawin yon? My loves, talagang papalitan ko lang yung bumbilya. Wala kaming ginawa ni Margo. Sinungaling! Mga manloloko! Alam mo, Rika, mas marami pa yung utak mo kaysa sa kwarto na to eh. Di nga kami nagsisinungaling. Hindi ko inaakit tong boyfriend mo. Sabihin mo yan sa pagong! Tanga! Magdadahilan ka pa? Kapal na mukha mo? Punong-puno na ako sa mga kaartehan mo, ha? Akala mo naman kagwapuhan tong boyfriend mo? Ha! Isaksak mo siya sa baga mo! Magsama kayo! Pareho kayong nakakasuka! Dear Love, pagkatapos ng pangaasar ko kay Rika, nagpasya na akong lumipat. Minsan, ang pinakamatalinong gawin ay umiwas sa gulo bago pa tuluyang lumala. Wala akong balak sa boyfriend niya. Gusto ko lang talaga siyang galitin. A little after, nabalitaan ko, naghiwalay din silang dalawa. Siguro nga, may mga relasyon talagang mabilis dumating at kasing bilis ding nawawala. Dahil sa lahat ng nangyari, may isang bagay akong napagtanto. Hindi pala lahat ng tao nakakasama mo araw-araw ay magiging kasundo mo hanggang dulo. Minsan, may mga taong dadaan lang sa buhay mo para turuan ka ng isang mahalagang aral. At kay Rika, siguro isa lang din akong karakter sa mga kwento ng buhay niya na maikukwento niya sa mga susunod niyang makikilala.
sa'yo, Margo. Tsaka Rika. Magsama kayo. Alam mo, totoo nga yung kasabihan, no? Na tell me who your friends are and I'll tell you mine para party-party tayo. Di pareha kayo eh. Di ba pareha kayong medyo may sapak talaga and all, like super legit. Ay nako, pero alam niyo ang pagkakaibigan mga kabisyo, kailanman dapat hindi dito sumasagi na paghigantihan yung isa't isa. Bagkus dapat you support each other. 'Di ba? At yung mga ganitong klaseng under the table na pag-iisip sa kapwa mo, yung tipong gagantihan ko, iinisin kita para may spice kahit papano. I think that's already a red flag kung kaibigan mo ba talagang naituturing yung taong yan. Kasi kung kaibigan ka sa isang tao, may it be kay Rika or si Rika kay Margo, kahit kailan hindi mo malalagyan or hindi mababahiran yung isip mo na saktan, inisin sa kahit anong dahilan ang kaibigan mo. Siguro, lagi nating tatandaan mga kabisyo, no, na ang mga tao, including our friends, including the relationship that we have sa mga friends natin, wala pong perpekto. Kung perpekto yan, ako magtaka ka na, baka hindi tao yan, baka AI yan. And with this, kung hindi perpekto ang mga tao, dapat tinatanggap natin sila at minamahal natin sila na ganun sila. But that doesn't mean na ito-tolerate natin yung mga mali na ginagawa nila sa araw-araw. Well, kaya nga tayo tinawag na kaibigan, 'di ba? Because hindi lang tayo design sa buhay nila. I believe na ang totoong definasyon ng pagkakaibigan ay kapag alam mong may responsibilidad ka rin sa kaibigan mo. Yung itinutuwid yung mga mali niya. At kino-call out siya sa mga bagay na dapat i-call out. Dahil at the end of the day, you call them out because gusto mo silang mapabuti. Hindi para mapaggigantihan sila o masaktan sila. Hay nako, kaya mga kabisyo, kung ano man yung nararamdaman mo ngayon, dyan sa tinatawag mong best friend or whatever it is, totoong pagmamahal ba yan? Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila.
Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah!
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ayala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay... Pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Saya, pero laging may kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Sa Love Radio. Hiniling mo sa kanya na buntisin ka?
I'm sorry. Patawarin mo ko sa ginawa ko. Huwag ka magagalit kay Brian kasi pinilit ko lang siya na gawin yun. Bakit hindi ako magagalit? Ano akala niyo sa akin, aso? Dapat naman. Napakawalang kwenta na nga ng tingin ko sa sarili ko kasi hindi kita mabigyan ng anak. Tapos malalaman ko pa na nagpapabuntis ka sa ibang lalaki? Hindi naman ibang tao si Brian eh. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa programang gigising sa mga natutulog ninyo mga puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Oy, Diyos Maray na Aldao, Diyos Maray na Aga, good morning Metro and Mega Manila. Sana nasa maayos kayong kalagayan ngayon. Naku, nagbabadya po ang ulan sa Kalakhang, Maynila. So I hope may mga payong po kayo. I hope may mga kapote. Kapote? Parang ako hindi na ako nagsusuot ng kapote. No? O hindi, yung kapote talaga, yung totoong kapote. Uy, kayo talaga yung umaga kung ano-ano mga pinag-iisip ninyo and all. Oh, raincoat, ayan. At sana nasa maayos kayong kalagayan at kung medyo umaambon-ambon na, nako, baka magkasakit kayo. Mahal-mahal pa naman magkasakit ngayon like super legit and all. Anyway mga kabisyo, alam niyo mukhang pag-uusapan natin sa Dear Love natin maya-maya ang isang pagmamahalan ng magkaibigan. Kaya gusto ko sanang i-shoutout yung best friend ko si Jenny Rose Lingat. Ayaw niya talaga binabanggit ko yung buong pangalan niya. Hoy Jeng, alam nyo kasi nung nakaraan lang, sabi ko lang, wala lang, gusto ko lang feeling ko I'm so sad the past few weeks. Tapos sabi ko, parang bro gusto ko ng chocolate. Tapos sabi niya sa akin, ano bang chocolate gusto mo? Tapos may pinili akong chocolate, mahal. Alam ko hindi niya bibilhin, kasi kuripot siya. Guess what mga kabisyo? Napangiti ako dahil binigyan niya ako ng tsokolate kung ano yung itinuro ko. At may kasama pang batok yun Alam niyo mga kabisyo, nabanggit ko lang po yan kasi may mga kaibigan talaga tayo na hulog talaga ng langit na nandyan talaga sila, tunay na nagmamahal sa atin. Nandyan sila hindi lang every time na we're happy, we want to celebrate, but they are also there when we feel sad or feeling natin kailangan natin ng kasama and all. At kung may mga ganitong klaseng tao tayo sa buhay natin mga kabisyo, naku, pahalagahan na po natin. Kasi para yan oportunidad, minsan lang po yan dumarating. 'Di ba? Kapag may mga tapat kang kaibigan na handang paligayahin ka, paligayahin? Oh, bakit? May mga ganyan, wag lang paligayahin na na something. Naku, pahalagahan na po natin yan. Kasi tunay nga po talaga na ang pagiging magkakapamilya natin, minsan hindi naman talaga nasusukat sa dugo. Yan, o sa apelyedo. 'Di ba? Kung minsan nga yung mga hindi pa natin kadugo, sila pa yung mas mahal tayo 'di ba? Kaya mga kabisyo, it's time para i-chat, i-text o tawagan yung mga kaibigan mong feeling mo pamilya mo na rin like super legit and all, and pasalamatan mo sila. Pero for na mga kabisyos, abangan nyo po yung ating Dear Love maya-maya lang na si Sentro sa pagmamahalan ng isang kaibigan o sa pagmamahalan ng magkaibigan. Ay, ano ba talaga? For na mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka.
Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan, basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan!
lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano? Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinag
Puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol. Dear love, kaya mo bang gawin lahat para sa best friend mo? Kabisyo, may mga magkakaibigan na matibay pa rin ang samahan kahit matagal nang hindi nagkikita. Yung tipong kahit anong pabor ang hingin nila, hindi sila nakakatanggi sa isa't isa. Kahit mangutang ka pa. Mga kabisyo, alam ko excited na kayong marinig ang ating drama ngayon. Ganon din yung ilang mga kabisyo nating nakatutok ngayong araw. Nandyan sina Eric Calbayar ng Adamson University, Benji Moises ng Dinahican, Quezon. Kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue. Dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata. At pagpapawisan kayo sa ating dear love ngayon na pinamagatang Limbo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang
Kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko!
araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po. Napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, hanggang saan ang kaya mong gawin para sa mahal mong kaibigan? Yung tipong hindi mo naman siya kadugo, pero itinuturing mo siyang pamilya. Handa ka bang isugal pati ang sarili mong kapakanan? Masigurado mo lang na masaya at ligtas ang iyong kaibigan. Buti naman nagpakita ka pa sa amin, Brian. Akala ko magiging bitter ka na talaga eh. Oy, matagal na ako nakamove on kay Daphne. Masyado lang talaga akong busy sa trabaho. Naniniwala naman ako. Yang mukhang yan, hindi makaka-move on. Kala mo kahabol-habol ka? Oy, may itsura din naman ako. Marami pong babaeng mababaliw sa akin. Tsaka unang kita ko pa lang sa'yo, nililigawan ka na ni Rigel. Alam ko na agad na magiging patay na patay sa iyo yung kumag na yan. At di ka nga nagkamali. Pasalamat ka, mabait ako, kundi baka naging karibal mo ako kay Daphne. Tumigil na nga kayong dalawa. Para kayong mga tanga. Kumain na nga lang tayo. Ito talaga yung gusto ko eh, yung pinaghahandaan yung pagdating ko. So, kumusta ka naman, Brian? May nililigawan ka na ba ngayon? Wala pa nga eh. Sa pogi mong yan, pre. Wala man lang nagkakagusto sa'yo. Baka naman bakla ka talaga. Pasmado yung bibig mo, pare. Hindi ako bakla. Hindi ba pwedeng di ko palang talaga nahanap yung babaeng gustong gusto ko talaga? Kung di mo pinakasalan si Daphne, edi siya sana. Tanga, di kayo bagay. Kami talaga yung tinadhana. Ishot mo na lang yan mamaya. Kaya pa ng alak yan, pre. Siraulo talaga kayong mag-asawa, no? Ngayon na nga lang tayo nagkita-kita mula nung ikasal kayo tapos bubulihin nyo pa ako. Alangan namang lambingin ka namin. Hintayin nyo lang talaga na ako naman yung magkaasawa. Sorry, pero di kami maiinggit kasi kasal na kami ni Rigel. Di naman paunahan yun ah. Hindi nga, pero nauna na kami sa lahat. Nauna? Wala pa nga kayong anak eh. Hoy, magkakaroon din kami. Wait ka lang. Paano yung pre pag nauna pa ako? Wala pa nga kahit isang say na buntis tong si Daphne. Nananabalang yata katatambay sa kusina. Hindi naman kasi agad-agad yun. Sus, ang sabihin mo, mahina kayong dalawa. Aba, anong mahina? Gusto mo ng proof? Loko-loko, di na kailangan. Basta, sigurado akong mauuna pa akong magkaanak sa inyong dalawa. Kunin ko pa kayong ninong at ninang. Yabang, mabaog ka sana. Sorry pare, pero healthy to, no? Baka ikaw talaga yung baog kaya di pa nabubuntis si Daphne. Ay, tigilan nyo na nga yan. Ang pangit na ng humor nyo. Huwag kang mag-alalahan. Di naman kami nagkakapikunan nitong si Brian eh. Oo nga, kalma ka lang. Goods kami ni Rigel. Ay, kumain na nga lang kasi tayo. Pag nagka-baby kami ni Daphne, ninong ka kaagad. Para mapatunayan ko sa yung di ako baog. Dear Love, ako si Rigel, 33 years old. Electrical engineer ako. Okay naman ako financially kaya di ako nagdalawang isip na pakasalan si Daphne. Ready na kasi kami pagdating sa usaping pinansyal at handa na rin magkaroon ng pamilya. Nung nagkabiroan kami ni Brian tungkol sa pagkakaroon ng anak, bigla ako napaisip. Sexually active naman kami ng asawa ko at hindi rin gumagamit ng contraceptives. Pero almost 1 year na mula nung ikasal kami at hanggang sa puntong yun, hindi pa rin nabubuntis si Daphne. Ano ba kasi nangyari? Bakit kanina ka pa walang imik dyan? Ganyan ka na kanina nung makauwi ka galing trabaho. Sorry, Han. Anong sorry? Para saan? Kasi ako yung dahilan kung bakit hindi pa rin tayo nagkakaroon ng anak eh. Anong ibig mong sabihin? Nagpatingin ako sa doktor. Kanina ko lang nalaman yung resulta ng test. Han, kinakabahan naman ako sa'yo. Pwede bang diretsuhin mo na lang ako kung ano yun? Baog ako. Ano? Teka, paano nangyari yun? May mga tito ako na ganito rin. Tapos,
Napaisip na ako kung bakit ang tagal na nating sumusubok pero wala pa rin nangyayari. Kaya nagpatingin na ako sa doktor para makasiguro. At di mo man lang sinabi sa akin. Bakit, Han? Natatakot ka sa magiging reaction ko? Oo. Baka kasi masyado kang madismaya pag nalaman mo na ako pala yung dahilan kaya hindi pa rin tayo nagkakaanak. Okay, aaminin ko. May part sa akin na nalulungkot ako kasi gusto ko na talagang magkaanak. Pero ano magagawa ko? Alangan namang hiwalayan kita ng dahil lang dun. Ayos lang ba sa'yo kahit ganito ako? Oo naman. Pwede pa rin naman tayo magkaanak kung gugustuhin natin. Kahit sa ibang paraan pa yun. Sigurado ka ba? Oo naman. Huwag kang mag-alala. Hindi makakaapekto sa pagsasama natin yung nalaman ko, okay? Okay yan. Pasensya ka na kung hindi ko sinabi sa'yo na magpapatingin ako sa doktor. Natakot lang talaga kasi ako eh. Ayos lang yun. Huwag mo nang isipin yun. Tsaka okay pa naman tayo na tayong dalawa lang muna yung magkasama. Enjoy na lang muna natin to. At pag dumating yung time na gusto na talaga nating magkaanak, pwede naman tayo mag-ampun. Pasensya ka na talaga. Han, tigilan mo na nga yan. Hindi mo naman ginusto na maging ganyan ka. Wala kang kasalanan. Tatanggapin natin kung ano yung sitwasyon natin ngayon. Ikaw yung pinili kong makasama habang buhay. Kaya wala dapat kahit anong dahilan ang makakapaghiwalay sa ating dalawa. Salamat, Han. Kung alam mo lang kung gaano mo napagaan yung loob ko ngayon. Kanina pa ako di mapakali eh. Hindi ko nga alam kung paano ko sasabihin sa'yo. Kung di mo pa ako napansin, hindi ko pa mabubuksan yung usapan tungkol dito. Hayaan mo na, Han. Mahalaga na sabi mo na sa akin. Mahal mo pa rin naman ako, di ba? Oo naman. Hindi magbabago yun. Kung ano man yung maging pagsubok sa ating dalawa, haharapin natin yun na magkasama. Hindi mo naman kailangang isipin to na mag-isa. Mag-asawa tayo. Gagawan natin ng paraan kahit ano pa yan. Ang swerte ko talaga sa'yo. Hindi. Maswerte tayo sa isa't isa. Medyo nakahinga ako ng maluwag sa sinabi ni Daphne. Pero hindi pa rin ako nakampante. Kasi alam kong gusto na talaga niyang magkaanak. Lalo na nung nagninang siya sa binyag ng anak ng best friend niya. Narinig ko yung usapan nila. Tinatanong siya kung kailan daw kami mag-aanak. Sinubukan na lang niyang ibayin yung usapan. Bigla akong naawa sa asawa ko nung oras na yun. Ano bang meron? Bakit nagaya kang mag-inom? Balak mo pa yata magpakalunod sa alak. Kailangan ko ng lakas ng loob para dito, pare. Sus, ano ba kasi yun? Nabasted ka ba? Di mo naman kailangan maglasing ng ganyan para lang sabihin yun sa akin. Sana nga ganun lang kasimple eh. Pero mas malala pa rin yung nangyari. Nagkasala ako. Anong ibig mo sabihin? Pumayag lang naman ako na ikama yung babaeng may asawa na. Di ba ang walang hiya ako? Sobrang gunggong ko, pare. Ako na yata yung pinakasiraulong tao sa mundo. Bakit naman kasi yung may asawa pa? Marami naman yatang single na nagkakagusto sa'yo. Pare, ibang kaso yun. Nagmakaawa siya sa akin na may mangyari sa amin. Kung ikaw ba nasa sitwasyon ko, matatanggihan mo yun. Lalaki ako. Ang hirap kontrolin ng sarili sa ganong sitwasyon na babae na mismo yung lumalapit at nagpupumilit pa. Kawawa naman siya. Baka naman mahal na mahal ka ng babaeng yun kaya nagmakaawa sa'yo. Yun na nga eh. Wala na siyang kahit katiting na feelings para sa akin. Ha? Ang gulo naman. Bakit pala siya nagmakaawa na may mangyari sa inyo kung wala naman palang nararamdaman para sa'yo? Nagmakaawa siya hindi para sa kaligayahan niya, pare. Gusto niya lang na magkaanak. Alam niya na healthy ako kaya sa akin siya humingi ng pabor. Ang lala naman yan. Sino ba yung tinutukoy mo? Pare. Ano? Sabihin mo na kasi. Pare, si Daphne yung tinutukoy ko. Ano? Si Daphne? Oo, yan na siya. Pinapunta ko siya rito para samahan akong magpaliwanag sa'yo. Han, totoo ba yung sinabi ni Brian? Hiniling mo sa kanya na buntisin ka? Totoo, Han. I'm sorry. Patawarin mo ko sa ginawa ko. Huwag ka magagalit kay Brian kasi pinilit ko lang siya na gawin yun. Bakit hindi ako magagalit?
Ano akala niyo sa akin, aso? Daphne naman! Napakawalang kwenta na nga ng tingin ko sa sarili ko kasi hindi kita mabigyan ng anak. Tapos malalaman ko pa na nagpapabuntis ka sa ibang lalaki? Hindi naman ibang tao si Brian eh. Naisip ko lang kasi na kung mag-aampun lang din naman tayo, mas mabuti ng kadugo ko pa rin. Na sa akin pa rin talaga galing. Eh paano ako? Ha? Paano ako? Alam mo ba kung gaano kasakit para sa akin na magkakaanak ka sa kaibigan natin? Daphne, ang laking kagaguhan ng naisip mo! Pare! Huwag ka muna makialam! Usapang mag-asawa na to! Han, please. Pakinggan mo naman ako. Alam kong mali yun at alam kong nagkamali ako. Pero gustong-gusto ko na talagang magkaanak at hindi ko yan masabi sa'yo. Kasi alam kong lalo ka lang mahihirapan. So tingin mo di ako mahirapan sa sitwasyon na to? Naiintindihan ko naman kung gaano mo ka gusto na magkaroon tayo ng anak. Pero hindi ko akalaing magpapakababa ka ng ganyan. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin yung nalaman ko. Gusto kong magalit. Gusto kong magwala. Hayop ang tingin ko kay Brian kasi naatim niyang gawin sa akin yun. Dahil magulo pa ang isip ko at masyado pang emosyonal, nagdesisyon muna akong lumayo sa kanilang dalawa. Hindi muna ako umuwi sa bahay namin ni Daphne. At habang malayo ako, tsaka lang ako nakapag-isip-isip tungkol sa amin ng asawa ko. Nakabalik ka na pala. Oo, kanina lang. Kumusta ka naman? Okay lang. Ilang araw din akong walang kasama rito kaya pinapunta ko na lang muna yung bunso kong kapatid. Para may kasama naman ako kahit papano. Pasensya ka na kung ngayon lang ako bumalik. Kailangan ko lang talaga mag-isip-isip. Ayoko mag-usap tayo na masyado pang mataas yung emosyon ko. Baka masaktan lang kita lalo sa mga masasabi ko. Kaya mabuti na rin yung ganun. Hindi mo naman kailangang humingi ng pasensya. Naiintindihan ko. Ako naman talaga yung mali. Nagkamali ako na magpabuntis sa iba para magkaanak tayo. Gusto ko lang kasi na makita kung gaano ka kasaya pag may batang naglalaro dito sa bahay natin. Yung may mangungulit na sa'yo pag uwi mo. Na kahit hindi mo siya kadugo, mamahalin mo pa rin siya ng sobra. Pero hindi ko naisip na mas lalo ka palang mahihirapan at masasaktan sa naisip kong gawin. Akala ko, yun yung solusyon eh. I'm sorry. Patawarin mo ko. Huwag ka nang umiyak. Kaya nga ako bumalik dito para mapag-usapan natin yung tungkol dyan eh. Hindi ka na ba aalis ulit? Hindi na. Pero kailangan natin pag-usapan kung anong dapat gawin sakaling mabuntis ka nga. Ay, hindi to madali para sa akin. Pero napag-isip-isip ko rin yung sinabi mo na kaysa mag-ampon tayo, mas mabuti na yung galing sa'yo mismo. Yung ikaw pa rin yung magluluwal sa bata. Medyo komplikado lang talaga isipin na si Brian yung ama. Nag-usap naman na kami ni Brian. Nagkasundo na kami na hindi siya maghahabol sa bata kung sakaling magbunga yung nangyari sa amin. Ikaw yung gusto niyang maging ama ng bata. Kailangan na rin naman niyang bumalik abroad para magtrabaho kaya mapapalayo na siya ulit. Hindi na niya makikita yung bata kung sakali. Okay lang sa kanya yung ganun? Oo. Parang ang hirap naman nun. Kahit bali-baligtarin pa yung mundo, siya pa rin yung ama ng bata at may karapatan pa rin siya. Sabi niya, kung kailangan ko raw ng suporta sa bata kung sakali mang mabuntis nga ako, wala naman daw problema sa kanya. Magbibigay daw siya. Pero ayaw niya na makikipag-co-parenting pa siya. Dahil ang gusto ko lang naman talaga ay magkaroon ng anak at hindi ng dalawang ama para sa bata. Naiintindihan ko naman yung gusto niyang mangyari. Wala na rin naman akong magagawa kung nakapag-desisyon na si Brian. Pero ikaw, ayos lang ba talaga sa'yo na magpakaama sa hindi mo naman anak? Anak mo pa rin yun. Kaya hindi na magiging ganun kahirap para sa akin yung pagtanggap sa bata. Kung ganun,
Hindi ka nagalit sa akin? Hindi na. Naiintindihan ko na yung dahilan kung bakit mo yung ginawa. Hindi ka naman nagpabuntis para makipaglandian o makipagrelasyon kay Brian eh. Ginawa mo yun para sa atin. Para matupad pa rin yung pangarap nating maging isang pamilya. Dear love, nabuntis si Daphne. Ipinaalam pa rin namin kay Brian pero nilinaw niya sa amin na wala siyang balak na akuin yung bata. Hindi na siya nagpakita pagkatapos nun. Minahal at inalagaan ko yung bata na parang ako yung tunay niyang ama. Ipapaalam pa rin namin sa kanya yung katotohanan pag nasa hustong edad na siya. May sitwasyon na di ibinibigay ng nasa itaas yung eksaktong gusto natin. Pero kahit ganon, darating pa rin yung pagkakataon na maibibigay rin yung ipinagdarasal mo. Minsan, sa ibang paraan mo nga lang makukuha to. Gabisyo, bakit? Ang lungkot. I can say na happy ending siya mga kabisyo, pero I can't help myself na magtanong ngayon. Lord, bakit hindi na lang siya yung bigyan mo ng kapasidad, capability na magkaroon ng anak? Para hindi na sila napunta sa ganitong klaseng sitwasyon. I can't help myself na masilip yung buhay na unfair. Bakit yung iba kayang mag-bear ng anak, di naman nila kayang alagaan? Mga katulad ni Rigel, kaya naman. Pero napagkakaitan ng tadhana. Pero alam nyo kabisyo, siguro nasasaktan tayo sa kwentong ito, o ako nasasaktan sa kwentong ito dahil dito ko napatunayan na yung tibay ng pagmamahal hindi lang nasusukat sa masasaya at magagandang memories ninyo together with your partner. Pero sa tapang na manatiling tama pa rin ang mga desisyon mo sa araw-araw kahit wasak na at wala ng pag-asang matupad yung pangarap mo at yung partner mo. Pangarap ng partner mo. Mga kabisyo, kanya-kanya man tayo siguro na magiging reaksyon dito, pero ang sakit ng naging desisyon ni Rigel dito. And I think mga kabisyo, sa tuwing nakikita natin or nakakakita tayo ng ganitong klaseng kwento, dito natin mas napapatunayan yung sinasabi nilang loving until it hurts. Kapag mas kumikirot yung pag-ibig, kapag mas mahapdi, siguro dito mo na talaga masasabing tunay at totoo yung pag-ibig na nararamdaman mo. Tinutuloy mo kahit ang sakit-sakit na. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. O kabisyo, it's really sad. Kasi yung umaandar sa isip ko, hiwalayan mo na siya, hiwalayan mo na lang siya. Hindi mo naman masisi yung babae kasi ang gusto lang niya ma-fulfill yung masatisfy yung partner niya, ma-fulfill yung dreams ng partner niya. Kasi bilang isang lalaki na may asawa, 'di ba? Sino ba naman yung ayaw maging tatay? Sino ba naman yung ayaw na maging ama? Pero I think mga kabisyo, dito natin mas pag-usapan o mas unawain yung pagiging tatay, yung pagiging ama. Na kung minsan yung pinaka mapagmahal na tatay, pinaka mapagmahal na ama, yun pa yung mga walang anak. Na kung minsan, kung sino pa yung pinaka-responsableng tatay dyan, siya pa yung hindi nabiyayaan na magkaroon ng sarili niyang anak na galing sa dugo at laman niya. But more than that mga kabisyo, ang sakit-sakit lang nung kwento natin ngayon dahil
because of the things that we cannot control sa buhay natin, dumadating tayo sa ganitong klaseng sitwasyon. Yung tipong wawasakin ka, dudurugin ka talaga. Tapos, pipiliin mo pa rin yung taong yun. Pipiliin mo pa rin na umuwi sa taong yun. Bakit? Simply because mahal mo siya. And siguro mga kabisyo, kapag nagmamahal tayo ng walang kondisyon, ng unconditional, dito na pumapasok yung loving until it hurts. Because you love so deeply, you care so deeply, kahit hindi nare-reciprocate yun, and you're not even expecting na maibalik yun. Loving until it hurts because napupunta tayo sa mga ganitong klaseng sitwasyon na we're aware na ang tanga-tanga na natin, parang ang bobo ko naman. Pero wala eh. Yun pa rin yung tinitibok ng puso mo. Siya pa rin yung tinitibok ng puso mo na piliin sa araw-araw. Siguro bilang pangwakas lang mga kabisyo, kasi I consider this one as a sad love story. Kapag napunta tayo sa sitwasyon na kung saan, kasi 'di ba pag mag-partner tayo, we wanted to grow together, we wanted to fulfill our dreams together. Pero siguro kabisyo, kung mahal natin yung isang tao, kung mahal na mahal talaga natin yung isang tao, literally and figuratively sasamahan at susundan natin sila sa pagbuo ng pangarap natin. At kapag dumating yung araw na hindi nabuo yung pangarap natin, bagkus nawasak yung mga pangarap natin, dahil dun mas nagiging malalim yung pagkakaunawa natin ng pagmamahal. Kapag nananatili tayong tama, nananatiling tama yung mga desisyon natin sa partner natin, kahit na parang tinalikuran tayo ng buong mundo. And I think that's the beauty of love. Kapag kinuha sa'yo yung lahat, basta may tunay na nagmamahal sa'yo at handa kang ipaglaban, handa kang piliin sa araw-araw, sapat na yun. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano. Magbabalik ako maya-maya para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Salamat po. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato!
pag hinahabol ng zombie. Ding! Ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng
sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama
ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang
Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah!
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot la, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilalo... Ay! Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Sa Love Radio. I'm sorry. Patawarin mo ko. Huwag ka nang umiyak. Kaya nga ako bumalik dito para mapag-usapan natin yung tungkol dyan eh. Hindi ka na ba aalis ulit? Hindi na. Pero kailangan natin pag-usapan kung anong dapat gawin sakaling mabuntis ka nga. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong mga puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Nakakainis kasi sad. Napakalungkot ng ating love story kani-kanina lang mga kabisyo. And for me, bakit kaya ganun, no? Na mapapatunayan mo lang na lubos mong mahal yung isang tao kapag dumating talaga kayo sa moment ng buhay ninyo together. Yung tipong wawasakin ka, dudurugin ka. Diba? Yung parang halos talaga walang ititira sa'yo, durug ka talaga. But still, doon mo mas marirealize na mahal mo pa rin yung isang tao. Diba? Katulad nito, yung sa Dear Love natin, nagpabuntis siya doon sa kaibigan niya. Kasi hindi capable yung mister niya na magbigay ng anak sa kanya. Ay, naku. Tapos ang sabi niya ni ate girl, gusto lang niya daw matupad yung pangarap nung asawa niya, ni Rigel, na magkaroon ng anak. Napakamo talaga ako ng ulo mga kabisyo. Kung napakinggan niyo yung Dear Love kanina, iba-iba po talaga yung magiging reaction natin doon and all. Although ipinalabas doon na sincere yung rason ni ate girl kung bakit siya nagpabuntis sa kaibigan niya. But still, bakit? Diba? Pwede naman maging tatay kahit walang anak yan eh. Yan talaga yung reaction ko kasi ang sakit-sakit. Kasi alam nyo kabisyo, sa gitna nung drama natin and all, ang pinaka-reaction ko talaga dito at pinakasagot ko talaga dito, hiwalayan mo na yan. Hiwalayan mo na yan. Maghanap ka na ng iba kahit asawa mo pa yan. Ay aba, pero kabisyo ang plot twist dito, pinaiyak si Konyo Bicolano and all. Kasi bumalik si kuya mo. Oo. Tapos yung eksena pa na, shh, ganatahan na. Pag-uusapan na, ang sakit-sakit nun. Diba? Dito talaga natin napatunayan na kapag unconditional yung pag-ibig na ibinibigay ng isang tao sa iba, diba? Sometimes, it really hurts.
Sakit no. Yung tipong ibibigay mo yun sa kanya kahit walang kapalit. Hindi nare-reciprocate yung pag-ibig mo. And dito sa kaso ng Dear Love natin ngayon, ibinigay niya ng buong buo kahit na masakit. Kahit na araw-araw siyang dudurugin nito. Reason? Mahal niya eh. And I think mga kabisyo, at the end of the day, that's the mystery of love. Pwede nating sabihin, ay nako, kabobohan yung ginawa niya, katangahan yung ginawa niya, kung ako ganito ginawa ko. Not unless kayo yung nasa mga paa niya at naramdaman nyo na yung pag-ibig, doon natin mas malalaman yung super legit and all na kasagutan kung bakit niya yun ginawa. But for na mga kabisyo, gusto ko munang i-congratulate syempre ang ating love, ang ating maswerteng kabisyo na nanalo ng 1,000 pesos at grocery package, si Marites de la Vega na taga Taguig City. Yan, sinugod bahay namin siya dahil balita namin nakikinig ka talaga ng Love Radio Manila 24/7. Yung tipong tulog na kami pero ikaw nakikinig pa rin. You heard it right mga kabisyo, Kasama Mo Love is ongoing na kung saan iikot kami sa buong Metro and Mega Manila para hanapin ang ating kabisyo. Maswerteng kabisyo na nakikinig sa amin at bibigyan namin ng agad-agad ng 1,000 pesos at grocery package. Extended din yan sa mga chuper natin sa ating Love Knows No Boundary na kung saan namimigay tayo ng 1,500 pesos sa lahat ng mga chuper na nakatutok sa 90.7. Abi syempre, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic Love Radio lang dapat. O siya mga kabisyo, tingnan natin kung may mananalo kina Nicole Yala at Diego Bandido. Susunod na po ang mas kumikinang na usapan ng ating tambalan. Nakasama niyo po ako, your uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!